nil-mahan ng grupo ng mga guro ang sinabi ng Land Bank na isolated case lang nang nangyari sa nasa 30 gurong na limas ang pera sa kanilang bank account. Sila na nga ang nawalan, tila sila pa ang sinisisi. Nasa frontline na balitang yan si Marlene Alcaide. <tinyo> nanindigan ng land bank. Hindi na hack ang kanilang system. Kasunod yan ang serye na umano'y hacking sa online payroll account na ilang public school na guro. Sabi ng land bank, hindi raw ito insidente ng hacking. Base raw sa sarili nilang investigasyon, isolated case lang daw ito ng phishing scam. Dito ay kinukuha ng hacker ang personal na detalye na account holder kapag naklik ang ipinadalang link o mensahe. Bagay na hindi tinanggap ng Teachers Dignity Coalition. Sabi ni TDC Chairperson Benjo Basas na sa dalawampu mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa ang nabiktima at natangayan ng hanggang higit isang daan libong piso sa kanilang payroll account. Giit ng grupo, hindi nakipagtransaksyon sa mga hacker ang mga guro. Saka bilis naman mag-conclude ng land bank na ito ay isolated case. Sana naman, no? huwag naman ganito no? kasi nasakta na yung mga tao. No, yung mga tao ay nanakawan ng walang kalaban na, panunan na mukhaan. Si Teacher William, problema daw sa malit na sahod at stress sa pagtuturo sa gitna ng pandemya, ninakawan pa. Kaya hindi niya matanggap na siya pa ang sisisihin ng banko sa pagkawala ng 121,000 niya sa online account. Masungusang mahulog po, hindi ako nakakatulog ah. Kasi COVID pa ho ngayon, 'yung pera ho na naipon niyan dahil nagtitipid kami katahabi ko nga ako bilang ordinary teacher. Ordinary teacher lang naman ako. Yung... Masama rin ang loob ni teacher Jonaline sa bangko. Pang tuition pa naman daw sana ng anak niya ang nawalang pera. Mahirap ko daw mabawi kasi nga may OTP. Sabi ko paano naman nangyari yun? Ganun na lang po yun. Pero gate ng land bank, otorizado raw ang mga transaksyon. Nangako na lang daw ang land bank na mag-iimbestiga. Dumulog na sa DepEd ang TDC. Una nang sinabi ng DepEd na nakikipag-ugnay na sa kanila ang bangko at nangakong gagawing priority ang insidente. Ang DOJ paimbistagahan na raw sa NBI ang hacking sa mga online bank accounts pero mag-i-issue raw ng hiwalay na direktiba sa NBI si Justice Secretary Minardo Guevara para tutukan ang kaso ng mga biktimang guro. So, Payo na naman na, ng isang cybersecurity expert, na na dapat maging mapanuri ang publiko na, sa mga natatanggap na mensahe at link kapag nakatanggap ka ng uh, text or email na mayroong link huwag niyong buksan kasi pag binuksan niyo yon yung isang paano nandoon na sa hukay ng fraudster yon pero pag hindi mo binuksan yon you will not uh, be you will not be uh, initiating the fraud nagbabalita mula sa frontline Marlene Alcaide News 5